Hi, good evening. Hinay lang mong tingog ron kay it's another prank video, prank night. Unsa ba? Nami karon sa gawa sa house kay gisugo mi og palit og Pepsi. So wa sila kabalo na mag-prank na pug ko. So akong konsyabo ron si Mrs. Wang og si Caribbean. So unsay drama na to ron Mrs. Wang? Ano itong buhaton waray? Nakakainom na ako galing na galing na itong giplano. Mag-away ta sa utang. Utang? Oo, marag 400 mamaningil ka sa kuha. Ang gusto na ko i-prank si Ising o si Labuy-Boy, sila Manay. Mas na reaction sila Aria. Sige, sige. So then, di lang po kay over na away na syagit-syagit kay mga silingan na to. Sige, support lang ka. So ayun, dungog na si Ising. So, see you later. I-set up na mong camera na di sila kabalo. Bye-bye! Utang mo na 400 na. Na ron. Ay, kung ano lang waray mga Monday na ako waray. Monday. Tapos mag-in pa sa sweldo yung karoon, Monday na po. Monday lagi promise. Kapit mong iba ko ang Dutch ano sa parang mukha mong Dutch December pa po 25. Ano siguro, pero Monday lagi mabay ko Monday. Try na dyan na. Sila promise ba yun? Lagi ko, promise ako na sila. Ano pa ni Sikwan? Uy mo, bayad pa po. Wala po, may kwarta pa yun. Ito na mo may kwarta, nag-negosyo ba yan dyan po sa riba? Kasi mahulot, wala lang. Hulot, asan mo hulot? Wala, kanang dalawa kong ginapalipad. Kanang dalawa kong ginabayaran. Hindi si ka pang malaki. Hindi mo rin hulot ko ano yung ilaw mo. Ay, yung si Anda. Hulot pang laki ko eh. Promise, guy. Ako nagapang lucky, guy. Ako pa, ginabayaran ako ba akong sa mga akong mama, sa mga akong papa, tapos sa akong ate, pa umangko, na akong ginapaan sa ilaka. Pagkailan na natin isip mo? Kwarta ko gano'n. Kailangan yung pagkabayaran. Dito ba yung pising? Uli na kayo kung ano. Kung ano naman ito, waray, mabayaran na po. Pliti na ang food good na. Ano yung bayot kung si kanina? Pliti na food gaya na, pwede mo kung muli gaya uma. Gcash na na kay Gcash. Hindi ko nag-Gcash na kayo. Yung Palawan na po di cash out. Bayaran na kayo isip mo. Kwarta ba yun? Manay nga natin. Manay nga natin. Tignan din, palingnok, hindi na sa sweet dog. Gani, kay last yung salo mo po yung gingon na bayad. Ay, sabi niya, mag-shot ko na ako, diba? Kung naman makiutang sa kauwaran, kung manigil pa ba? Nag-iyaman. Ay, promise, waray, Monday, mabayad. Ha? Monday lagi, promise. Yung Monday yun. Mag-ibituman. Bayad, mabayad man to, di mo ako kalabasa. Dari, sunod mo paan ka mo promise, pinunad yun. Kaya last week yung gingon ka sa sweldo niya, nakasweldo na ka last week, wala. Over, wala yun. 400, akong naguna lose. I can feel. Bro, siya mawala si Edry. Dita, uy. Ulit, ikugma, no? Pliti naman na. Ang sabi ay. Asa na ikaw, ma? Di lose. Oh. Mag-shoot tayo itag single mom. Oh, mag-shoot tayo, muli ko. Kasi uli na. Yung kasi pliti na po. Huwag na yung cash. Sa ulti nga, walang blake ba? Sa ulan lang. Mag-blood yung baka. Huwag na lang din eh. Gusto na sa'yo mga ano. Bumul, bayot ka makara. Ara po, musa ka bayot. Wala na po eh. Wala, Jun. Monday na na. Wala na ko. Nakapanda ako. Yung panglaki Boy. pa. Nakapanda. Wala ko di pa dalang pa ba? Wala pa dito. Sunod eh, mangutang mo. Pagkala mo bayad sa isa. Correct. Limits. Exactly. Kaya saan ako pagpahiran yung sunod? Kung nga, hindi ko makuma. Or makatroma pa. Or makawala ang trust. 400, baka tuma. Hindi ba, makawala ang trust? Uy, rasis. Ano mo to, Bek? Trust, hindi, Bek. Boy, man tawaray, hindi ako palabasa ko. Ilabi ako sa kawaray. Hindi ko libasa, pero dugay ko mabayran. Mura na yung kasuko sa kuka. Suko ka. Wala, umaran. Nag-isultay mo sa tinood eh. Depende lang na mo kung malain ka or dili. Ang ako lang kay bayari kung nakay kung ano, obligasyon dapat. Hindi ba yan basta-basta ka may 400? Correct. May mag-ibulit na ito na wala na. Kapag mo pandemic ba yan? Ugma lagi ko, anong taka sa Gcash sila, nag-ibigay. So ugma, before kumulakaw ha, ugma dahil yun. Sugot mga kagay. Ito sabot. Sabta pugong, kaya isip ko ugma.
Sino nangutang sa inyo ha? Ito pamayot mo uy. Kanino ko. Buwan ko ng putotan. Putot yun. Wala ko ng taon, interesan na ka. Lugay mo bayas. Uber ba yun? Ako bilis. Hindi man good. Di mo ka mong yuthangan. Ako ang yung maugma bago maugma. Kung nasa naman naman kay Gats pa sa bangko niya, hindi mo kami guys. Ayan. Yung sana ko pag videogan. Kapag yung Gcash yun. Show mo kayo. Ay, natawaray. Inanda mo. Pwede mo ka nilit maglingkuan mo. Para magkaroon pa. Kung labot eh, kung anong kunin mo dara, kung nalaing ka or isang ba. Kung takabalik mo ka mo bayan. Ito dito mga last value mo, muli patungay mo mga sweldo. Abot na asa padulong, kaya kung may kabalo asa niya. Huwag ka, tinanong kong storya. Wala siya Joey, 400. Ganito eh, bro. Dagan may nakahirap sa mo. 1,000 pa tayo mag-boost. Si Ed, may mo na ba yun? Mga taga-dirira ko, siya nang tabalay, nag-uli yung bigos. Gcash di mo ba yun? Uy, mura Hindi Joey. ko lang Gcash, so cash out kag Palawan, niya ka. Bala ka waray. Kaya banday ko na ugma. Dapat lang. Amaliki, buwan. Ito buwan mo na. Huwag ko mag-lampog daw. Ang sa di mo ba yun na mabul? Mura sa ba yun? Ang sa di ka? Punas gani, pero ugma-ugma ko to, okay, listen mo ba? Ano ba yun? Hindi ba na ko? Ano mo? Kamu na siya nangutang sa inyo ha? Lakaw-lakaw ganun. Maningil. Pwede na, ako na rin makuha na ugma ba yun? Mabayad pa, ako na rin mabayad sa iya. Ang very ugma, please. Ikaw na ko na rin taga siya na rin mabayad sa puwa. Ano mo to? Ito ang tutulong sa kila kung tutulong. Mangutang mo, pamalit na ko mo, di ba yung machismis? Ano ba yun? Pagulong ka lang. Anong na yun? Sino bigay-gay ka gyapon? Ano ka ba yun? Nagbukan ka lang naman. Kakamog lang. Ang puti nga wala ito siya nang inilang ta. Ano ba kayo? Mauni ba kayo? Pwede mo siya i-chat. Buwag open pamilya naman ta, pwede mo itong open. Tsaka yun. Ako din naman kay kwarta niya po. Pwede ka na mawa ang 400. Hindi lagi dahil. Di mo na siya gamay kung na kwarta for me. Sinyo ang guro gamay kay mga more man yung guro. Ang isa ni more bayot, pero kanang 400 dahil kung ano na bayot, ugma na lang na dahil ako yung tapal. Dahil ugma, Ano yung rason na mag-akuan mo. Mato sa kusin. Asa ka, uy, kig ka. Ilak siya. Ilak siya dito. Ed, Yak. Ako yung ilak. Ang saka, uy, dali sa uy, ano pa ta? Asa ka ko yung wala. Lag, pabaya ka. Walain mo ka ng 400. Kung may yung dako mo. tumay ko yung heart. Eh, bayaran na ka waray. Kaya ganit yung lang mawaray. Siko ano. Ang sa bayot. Ano kayo? 400 na. Wala ko nung cash room, ako na lang ikuan. Hindi mo na ikuan. Hindi man siya Wala manhid. ulit ba yun? Kaya checkpoint na. Hindi siya manhid. Dahil PM ko nila. Hindi mo na anak siya. 400 na dahil. Tinuod lang. Pero may nakakuha. Wala ka branded sa'yo. Ako na lang, ako na lang magbayad ang ugma. Ako na lang, ina na lang save ko. Ako na lang kung ano. Kung may brando na si Waray, may nangyayari mo siya rin. Sa utang ba rin? Kung nasa labay ko, nakautang ko sa una. Hindi ko pwede labay ko. Ano mo siya na? May gilak-gilak na ako eh. Ako may Char na siguro, tanawan na dito. Kung kung si Waray, kung dito siya inanay siya. Hindi na siya inanay. may tuyag mo dito kayo. Gasto na lang yung year. Basti. Kasi hata ko siguro mong 400 si mong. Sige. Ano ka bayot ay crying na or hustle na bayot. Kasi ganun ko, ano, nito. Hindi ka ma-post. Ano? What can you say walay? Ito, bahala sila din ay. Tama. 400. Ito sa gatuboy-boy kay mga Olympic pa ko. Ganun ko, problemado lang ang Waray.
Ano yung 400? Pinalaki ang ito. Sige kung musdak di sa 400, mula ka ng ano, tala. Hindi ko wala. Mura ka tala ba yung... Hindi ka karoon parang sino mag-inanak ko mga kayo. Ito ba yung anak ba? Yun, wala ko lagi ko ano dahil. Hindi ko maano. Sige na, paling mo na lang. Ayot. Ibanday, hindi ko mo PM niya, yung anak ka. Hindi man mo wala. Okay naman ta sa kanan, mag-PM pa jud ko na. Gusto Hindi niyo na mo. mga gaya umat na lang, Gcash, kasabot. Gusto niyo mo wala, may tabo di ay. Wala, ikaw na kayo gusto may tabo. Oo. Oh. Yun ako nga, pabalik sila. Pabalonin mo na mga saman. Prank ka ni. Ito rin nalingaw sa prank. Nilong sila. Hindi ka lang. Wala may reaction. Wala may reaction. Wala ba yung tinukod ko yung buka? Ilong ko, tsabo po ka. Char-char pa. Mali, wala may reaction. No effort yung ganun prank. Hindi ko pa yung biyag po. Hindi ko nung artist na. Hindi ko pa rin ato ko wala yung boy. Action boy. Ako maningil 400, excuse me, inyuhan na ng 400. Huwag amaw. Prank ko na. Sis. Pwede pa na akong daling ko lang. Kaya naman, taplan lang. Nahibag kayo. Wala hindi. Ano yung isang kuha na yun? Wala din ako siya. Ano na, good na. 400 na. Yes, kamulo may Kung jura. ako sa love life, guro na niya. Love ako. Love life na niya. Ano pansin ang kamera, guys? Pumila ang pansin ang kamera. Problemado kayo sila. Kami kahoy na diri sa mga sa mga mask. Gitabunan gabi ay. Ayan! Abot lang ko na-enjoy ba sa prank. Wow! So pagsunod. Ay, nasuko! Manglood mo ka. Bisit yung baba ganina hawak ko yun. Itot ko to. Di ko man wala lagi kay reaction. Alam ka kay bakla. Makialam jud ko day nga di man jud ka inaana. Nakautamay ko sa mo 1,000 mag-ika naningil lugay Yes. ka. Sabi na kung bakalata natas kay Ruben, kay klaro ka ayo nga appear siya. Kay subat-sabat. Ayan, that's it for our prank video for tonight. So, thank you so much, Mrs. Wang. Oo, nakulma ko balon sa drama waray. So, bayran ti karon tiod-tiod. Ah, ah. Pila ba bayad ako nimo? Tokya. Tokya. Tokya lang itong arte ha. Ito kabalo atong arte. Tokya to siya. Kunsya mo naman si kay Ruben. Naglagot ko sa mga reaction, murag wala review. Grabe na ko namang drama. Wala Kani po grabe kay mga Dili abi mo tinuot yung dito. Actually no wala ko balong kung madlain ba sila. At least nag-support lang ko kay para sa mga bayad makabalo ba makauna-una sa silang utang nila. bitaw no. Katawila isi. Balong mo support. So ayan, see you in my next prank. This one where ang pambansang unsa daw. Bye bye, Team Attitude. Bye bye.